Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Pongpong. Taong 1995, Pulo, Quezon. Noong mga panahong ito, ilang dekada nang naninirahan ang pamilya ni Pongpong sa baryo ng Pulo. Matagal na silang nakatira sa sentro, kaya alam na nila ang mga kalakaran at batas dito. Ayon sa kanya, na sa taong ito, kokonti pa lamang ang mga taong naninirahan sa lugar. Marami sa mga taga roon ang sabay-sabay na lumikas magmula noong sumiklab ang giyera. At sa kasamaang palad, marami sa mga tubo rito ang hindi na nakabalik pa. Kaya naman kahit matagal nang nangyari ang digmaan, medyo hindi pa rin gaanong umuuspong ang baryo. Dagdag pa niya na, maliban sa pagsasaka, nabubuhay lang sila noon sa mga kalakal na nabibili nila mula sa mga manlalakong dumarating. Ito ang naging daan para kahit papaano gumaan ang kanilang buhay. Gayunpaman sa kabila nito, nanatili pa ring payak at mahirap ang kanilang pamumuhay. Ayon sa kanya na, ang lugar nila noon ang isa sa mga hindi pinupuntahan ng mga karatig lugar. Bukod sa makikita mo roon ang definisyon ng kahirapan, marami ka ring maririnig na kwento na hindi kaaya-ayang pakinggan. Sabi-sabay ng mga matatanda sa kanila, nag-ugat lang ang lahat ng istorya noong panahon ng unang giyera. Ayon sa kanilang ama, naging taguan ng mga aswang at mambabarang ang kanilang lugar. Malimit kasi ito ang pinapatay ng mga dayuhan dahil sa paniniwalang pinag-uugatan ito ng malas. Marami ang namatay noong mga nilalang, ngunit marami rin ang nakaligtas. Pero yung mga nakaligtas sa laban, sinasabing hindi mga ordinaryong nilalang. Dahil sila ang mas nagtatangan ng mataas na kapangyarihan. Marami ang sumubok na pabagsakin ng mga ito, pero lahat yon hindi nagtagumpay. At sa paglipas ng mga araw at buwan, ang baryo ng Polo ang sinasabing naging imbakan ng labi ng mga namatay na kawal. Karamihan sa mga naitambak roon, hindi na natuntun pa dahil ayon sa mga matatanda, kinain ito ng mga nilalang. Dagdag pa ng mga ito na, merong isang pamilya ng mga aswang noon sa kanilang lugar na sinasabing hindi lang kumakain ng laman, bagkus pati na rin ng buto ng tao. Ika nga nila, na kapag biktima ka nito, literal na maglalaho ka na parang bula. Walang kahit na anong bakas, ultimo kasuotan. Ngunit ang nasabing nilalang ay matagal nang nakalimutan ng mga taga-baryo. Pawang mga albularyo na lang din ang nakakaalam sa kanila, lalo na sa kanilang mga pangalan. Magmula noong narinig ni Pongpong ang tungkol dito, ilang beses niyang sinubukang hanapin ang mga nilalang. Hindi dahil sa gusto niyang mapatunayan ang kanilang pag-iral, bagkus ay hangad niya na malaman pa ang iba nitong mga kakayahan. Hindi man kasi sa pagmamayabang pero sabi-sabi noon ng tatay niya na nagmula ang kanilang angkan sa pamilya ng mga aswang. Kahit malayong malayo sila rito, di malabong may namumutawi pa ring dugo ng mga ito sa kanilang sistema. Bagay na naging daan upang magkaroon siya ng lakas ng loob para magsaliksik sa mga nilalang na nakaligtas noong panahon ng giyera. At sa loob ng ilang taong paghahanap, nanatili siyang bigo. Kung saan-saan na rin siya tumungo pero sadyang wala pa ring balita sa mga ito. Hindi naglaon, ilang buwan nang lumipas pagsapit ng taong ito, may nasagap siyang balita ukol sa tirahan umano ng mga nilalang na hindi nalalayo sa kanilang lugar. Nang marinig niya ang tungkol dito, agad niya itong ipinagbigay alam sa kanyang ama. Inakala niya kasi na susuportahan siya nito sa mga gagawin niya, pero nang marinig nito ang tungkol sa kanyang plano, walang pagdadalawang isip itong tumutol sa kanyang gustong mangyari. Anak, mas mabuti pang pagtuunan mo na lang ng pansin ang ating hanap buhay. Hayaan mong mga yan, dahil wala naman niyang may aambag sa pagkain natin sa araw-araw. Sana ito na ang huling pagkakataon
na makakarinig ako ng tungkol sa kanila. Ay, kung alam ko lang na ganito ang kalalabasan ng mga pagkwento ko sa'yo, hindi ko na sana ginawa. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, napatawa lang naman siya habang sumasagot ng, "Di tay, samahan niyo na lang ako para tumigil na ako. Kasi kung mapapatunayan nating wala sila sa lugar na yon, iisipin kong kasinungalingan ng tungkol sa kanila." Pagkasambit niya ng mga kataga, inakala niya na papabor dito ang tatay niya, pero laking gulat na lamang niya nang bigla siya nitong nilapitan at tinitigan ng mata sa mata. Makinig ka, anak. Totoo sila. Kaya wag na wag mo silang gagawing biro o katatawanan. Maaring tayong dalawa lang ngayon ang nandirito. Pero sinasabi ko sa'yo, maraming tenga ang nakikinig sa mga sinasabi mo. Mag-iingat ka dahil wala kang ideya sa poot na maaaring maibigay ng mga salita sa kanila. Dahil sa sinabi nito, doon na siya tuluyang tumahimik. Sa puntong yun kasi, ramdam niya ang pagiging seryoso ng tatay niya. Aminado rin siyang hindi ito nagbibiro, kaya walang rason na ipagpatuloy niya ang kanyang mga ginagawa. Pagkatapos ng kanilang pag-uusap, tsaka pa lamang sila gumawa ng mga gawaing bahay. At dahil sa kanyang mga narinig, tila bang nawalan siya ng gana na makipag-usap sa kanyang mga kapatid. Yung isipan niya kasi noon, napakalayo ng nilakbay, buhat sa mga katagang binitawan ng kanyang ama. At sa paglipas ng mga araw, habang abala sila sa kanilang mga ginagawa, nagpasya ang kanyang ama na samahan siya. Alam kasi nito na hindi siya titigil hanggat hindi niya nasasagot ang mga katanungan sa kanyang isipan. Kaya naman nang marinig niya ang naging desisyon nito, naglaho ang kaba at saya sa puso niya. Matapos nilang magkasundo, dito inilahad ng kanyang ama ang araw ng kanilang pag-alis. Patapusin lang natin ang kapasan, tsaka tayo lumakad. Sa ngayon, pagtuunan muna ng pansin ng trabaho para marami tayong maiiwan sa ating bahay. Maliwanag ba yun, Pongpong? Nang marinig niya ang tungkol dito, agad siyang tumango hudyat ng kanyang pagsang-ayon. At magmula sa araw na yon, naging abala silang mag-ama sa kanilang mga ginagawa. Hindi naging madali ang paggapas nila, gawa ng may mga pagkakataong umuula ng panaka-naka. Mabuti na lang kahit papaano, medyo marami-rami din naman silang naaani. Yung sobra rito, ipinagpalit nila ng kalakal mula sa mga manlalakong napapadpad sa lugar nila. At matapos ang mahaba-habang trabaho, dito na sila nagsimulang maghanda para sa gagawin nilang lakad patungo sa lugar ng tapukan. Isang liblib na baryo ang pakay nila sa lugar, na ayon sa kanyang ama, nagpapakita lamang tuwing hapon ng kabilugan ng buwan. Kokonting tao lang din ang nakakaalam ng tungkol dito dahil ang detalye sa nasabing baryo inililihim umano ng mga taong may alam sa lihim na aral. Hindi nila ito ginagawa para itago ang lugar, bagkus ginagawa nila ito para mailigtas ang mga taong magkaroon ng interes na pumunta rito. Nabanggit din ng tatay niya na isa ito sa mga maswerteng tao na nakakaalam ukol sa lugar na yon. Tinatawag nila yung Baryo Pikit dahil sa mga estatwang makikita mo sa labas nito na merong mga piring o tila bang nakapikit. Matatagpuan din yon sa liblib na bahagi ng tapukan, ilang kilometro ang layo mula sa baryo. Dagdag pa ng tatay niya, hindi biro ang daan patungo rito dahil para marating mo ito, kinakailangan na gumawa ka ng sarili mong daan. Dapat wala kang pagdududa sa iyong tinatahak dahil kapag makaramdam ka ng kahit katiting nito, kailan may hindi mo na makikita ang baryo. Matapos naman yung mailahad ng kanyang ama, wala siyang naisagot. Aminado si Pongpong na yon ang unang pagkakataon na marinig niya ang tungkol sa kwentong yon. Naniniwala rin siyang isa ito sa mga istoryang pinakatago-tago ng kanyang ama magmula nung ito ay bata pa. Ilang araw ang lumipas, ramdam na niya na malapit na silang umalis. Nakakakabama na ito ay isipin
Paunti-unti sinusubukan niyang ihanda ang kanyang sarili. At sa pagsapit ng kabilugan ng buwan, dapit hapon sila lumuwas sa kanilang lugar. Marami nagtaka sa biglaan nilang paglalakbay, pero walang kahit ni isang nakatanggap ng paliwanag mula sa tatay niya. Ayon dito, hindi nila kailangan magpaliwanag sa mga kritiko. Dahil kahit anong gawin nila, maghahanap lang ito ng pagkakamali sa kanilang mga ginagawa. Mariin din itong inilahad na masisira lang nito ang desisyon ng kanilang plano, kaya mas mainam na hayaan na lamang nila ang mga ito dahil sa bandang huli, wala ring magagawa ang mga masasamang salita ukol sa kanila. At sa pagpapatuloy ng kanilang pag-usad, naging maayos naman ang lahat. Bagaman dumidilim na ang paligid, hindi nila ito alintana dahil sa iyo ng kagustuhang mangyari ng tatay niya. Ayon sa kanyang ama, na mas mapapadali ang lakad nila kapag gabi sila umusad. At kapag maliwanag din ang buwan, hindi sila mahihirapang mahanap ang baryo dahil sa mga nilalang na makakasabayan nila patungo sa lugar na yon. Dagdag pa nito na, malimit sa mga nilalang ay mga nasa panig ng kaliwa, kaya para hindi ito maghinala sa kanila, may ibinigay ito sa kanyang kakaibang bato. Ayon sa kanya, napakalagkit ng batong yon, tapos naglalabas ito ng kakaibang amoy. Nang makuha niya ito, inutusan siya ng tatay niya na ilagay ito sa dila niya at huwag lulunukin. Isa umano yung lason, ngunit nagsisilbi itong pangkubli upang malaman ng mga nilalang na sila'y mga ordinaryong tao. Dahil sa sinabi nito, agad naman niya yung ginawa at halos buong magdamag itong nanatili sa kanyang dila, kaya habang umuusad, medyo hindi siya komportable sa kalagayan niya. Ilang minuto bago sumapit ang hating gabi, nawala ang ganun niyang pakiramdam nang makasilay siya ng mga nilalang na sama-samang naglalakad sa isang masukal na parte ng gubat. Meron namang mga anyong tao sa mga ito, ngunit karamihan sa kanila kakaiba talaga ang itsura. Bukod sa mga wangis hayop, may mga nilalang din doong nilikha sa mga elemento. Dagdag pa niya na, marami sa mga ito ang may daladalang labi ng tao na animoy hinukay nila sa sementeryo. Kaya kung kanina yung bato lang na nasa dila niya ang iniisip niya, sa puntong yon napakarami na ng katanungang tumatakbo sa kanyang isipan. Halos 1.5 oras silang nakisama sa mga nilalang bago nila narating ang baryo ng Pikit. Akala niya maraming naninirahan doon, pero pagpasok nila sa bukana nito, napansin niya na parang patay na ang mismong baryo. Maraming mga lumang bahay ang nakatirik sa paligid, ngunit walang kahit isang pamilya ang nakatira. Pili lang din ang tahanang may naninirahan, kaya nang mapansin niya ito, medyo nag-alala siya. Sa isip-isip niya, hindi malabong lumayas na sa baryo ang kakilala nito, kaya kung hindi nila yun matatagpuan, baliwala lang ang kanilang pagpunta. Naging palaisipan din para sa kanya kung papaano makakalabas ng baryo tuwing sumasapit na ang umaga. Ilang minuto pa ang lumipas. Awa ng Diyos, narating nila ang pamamahay na hinahanap nito. Pagpasok nila sa pinto, agad silang sinalubong ng matabang lalaki na dali-daling yumakap sa tatay niya. Labis niya itong ikinagulat pero alam niya sa kanyang sarili na kapamilya nila ito. Pagpasok nila sa loob ng bahay, dito niya na nasilayan ang iba pa nilang mga kadugo. Maliliit lang ang bahay na yon pero napakarami ng mga nakatira rito. Matapos naman ang masayang pag-uusap, dito na nagtanong ang kanilang mga kadugo ukol sa kanilang ipinunta. Pagkarinig naman nila sa sinabi nito, agad naman niyang napansin ang tila bang pagiging seryoso ng lahat. Para bang inaasahan na ng mga ito na mayroong maganda-gandang rason kung bakit sila napadpad sa lugar na yon. Nang masipat naman yon ng tatay niya, hindi ito nagdalawang isip na magsalita. Totoo lang din ang mga sinabi nito, kaya naman habang nagsasalaysay yon sa harapan ng kanilang mga kadugo,
wala siyang ibang naramdaman kundi ang takot at matinding pagkabahala. Aminado kasi siya na siya ang rason kung bakit nakarating sila sa lugar na yon. At anuman ang sasabihin ng kanilang kamag-anak, paniguradong meron itong epekto sa kanya. Mabuti na lang nang malaman na ng lahat ang nais niya. Marami sa mga ito ang nakaunawa. Wala ring kumontra, kaya kahit papaano medyo napanatag ang loob niya. Matapos ang nangyaring usapan, dito niya narinig ang wika ng isa sa mga kadugo nilang aswang. Ayon dito, totoo na umiiral pa ang mga nilalang na yon, subalit hindi nila ito madalas gambalain. Nilalayuan din nila ang mga ito, kaya naman kahit magkakasama sila sa baryo, wala silang ideya kung ilan ang bilang ng pamilyang kinakaaniban ng mga ito. Wala rin silang kakayahang makipag-usap dito, ngunit meron silang kakilala na makakagawa ng bagay na yon. At para mapasunod nila ito sa nais nilang mangyari, kailangan nilang magbigay ng alay. Dahil sa sinabi nito, agad silang napatanong kung ano ang alay na ibig nitong makuha. Nang marinig naman yon ng matabang lalaki, lumapit yun sa tatay niya sabay wika rito ng, "E di ano pa ba? Siyempre, karne ng tao. Yun ang pinakamahalaga sa amin dito. Kaya kung yan ang iaalay ninyo, mapapasunod nyo ito sa ibig ninyong mangyari. Pero kung wala naman kayong may iaalay, aba, mas mainam na bumalik na lang kayo. Dahil kung kami lang, hindi nyo talaga kami maaasahan." Nang marinig yon ng tatay niya, bigla itong napatahimik. Isip ito ng isip kung sino ang iaalay nila. Hanggang sa sumagi sa isipan nito, yung katrabaho nilang palagi nitong nakakaaway. Wala na silang mapagpipilian noong mga sandaling yon, kaya ang tatay niya nagtuturo na ng mga tao. Pagkarinig naman dito ng kausap nila, mariin itong pinaalalahanan na mag-ingat sa kanilang mga sinasabi dahil sa sandali na marinig ito ng nilalang, hindi ito magdadalawang isip na dukutin ang kanilang itinuro. Matapos naman itong makapagsalita, agad na sila nitong sinama patungo sa tirahan ng aswang na may kakayahan umanong makipag-usap sa mga nilalang na kanilang ipinunta. Ilang minuto lang ang lumipas, nadatna nila ang pamamahay nito na nasa gilid ng maliit na sapa. Barong-barong lang din ang bahay, kaya kung titingnan masasabi mong lumaki sa kahirapan ang nilalang na nakatira sa lugar na yon. Ngunit nang mabuksan na ang pinto, bumungad sa kanila ang isang lalaki na halos kaedad lang ng tatay niya. Medyo may katangkaran din ito, tapos bato-bato ang katawan nitong puno ng pilat. Sa unang tingin pa lang, alam na ni Pongpong na hindi basta-basta ang taong yon. Pagtitig nito sa tatay niya, di ito nagdalawang isip na magtanong. Kaya naman nang marinig nila ang sinabi nito, agad nilang inilahad ang kanilang pakay. Walang pagdadalawang isip ding sinabi ng tatay niya ang tungkol sa taong iaalay nila sa oras na sumang-ayon nito sa ibig nilang sabihin. Nang marinig naman yon ng nilalang, napangisi lamang ito habang sumasagot sa kanila ng, "Ganun ba? Batid kong pumunta kayo ng nakahanda. Sige, pagbibigyan ko kayo." Matapos nitong makapagwika, muli itong pumasok sa loob ng bahay. At nung makalabas na ito, napansin nila na nakasuot na ito ng balabal na ginawa mula sa balat ng patay na hayop. Ilang kilometro ang layo mula sa Baryo Pikit. Dito bumungad sa kanila ang dalawang malalaking bahay na nakatirik sa mismong katawan ng mga nagsisilakihang puno. Matataas din ang bakod sa paligid nito, kaya ang tanging paraan lang para makapasok ay ang dumaan sa entradang pinto. Pagsilay naman ng mga bantay sa kanilang kasama, dali-dali nila itong pinapasok maliban sa kanila. Halos 2 oras din sila ritong naghintay bago ito lumabas, kasama ng isang binatang hindi naman nalalayo ang edad sa kanya. Ayon sa lalaki, ang panauhing naroon sa kanilang harapan ang tagapagsalita ng pamilya. Ito rin ang magdidikta
kung hangad pa ba nitong ipagpatuloy ang ugnayan sa kanila o puputulin na nito sa pamamagitan ng maikling pag-uusap lamang. Nang marinig naman ni Pongpong ang tungkol dito, hindi na siya natakot ilahad ang lahat ng bagay na gusto niyang malaman. Harap-harapan din siyang humingi ng patunay, kaya naman nang marinig ito ng binatilyo, tila bang naintriga ito. Ayon dito, ngayon ang kauna-unahang pagkakataon na meron itong nakausap na nilalang na hindi man lang nakaramdam ng takot sa kanya. Dagdag pa nito na nagugustuhan ito ang ugali niya, kaya naman makakaasa siya na hindi pa rito magtatapos ang kanilang ugnayan. Pagkatapos nitong makapagsalita, inutusan nito ang lalaking sumama sa kanila na kumuha ng malaking piraso ng karne sa loob ng bahay. Nang marinig naman ito ang sinabi ng nilalang, dali-dali naman yung sumunod at sa loob lamang ng ilang segundo, nakabalik na ito bit-bit ang kalahating katawan ng labi na kakakuha lang nila noong mismong gabi. Paghahawak dito ng binatilyo, harap-harapan itong ninusab ang karne hanggang sa madurog na nito ang lahat ng butong nakakapit dito. Matapos nun, nakapagtatakang parang gutom pa ito. Nagpapakuha pa kasi yun ng pagkain sa lalaki, ngunit hindi na ito sumunod. Gawa ng yun lang ang pinahintulutang ibigay nung ama nito. Kaya naman nang marinig ito ng nilalang, minabuti naman itong manahimik na lang. At sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, mariin itong inilahad sa kanya na gusto nitong makita ang buhay na tinatamasa nila. Nanindigan din ito na siya ang sasama sa kanila pabalik ng baryo para kunin ang alay na ibinigay nila sa utusan nito. Bagay na naging daan upang hindi yun tutulan nung una nilang nakausap. Makalipas pa ang ilang minuto, doon na nagtapos ang kanilang usapan. Base sa sinabi ng binata, kailangan nila magtagal sa baryo ng 3 pang gabi upang makasama ito. Wala naman silang magagawa kundi sumunod, kaya kahit labag sa kanilang loob, nagtiyaga silang maghintay. Alam kasi ng tatay niya na magagalit yun sa kanila sa oras na umalis sila ng walang paalam. At kapag gano'n ang nangyari, paniguradong katapusan na ng kanilang pamilya. Lumipas ang mga gabi. Dito niya naranasan ang mga kakaibang pangyayari na habang buhay niyang maaalala. Ayon sa kanya, tuwing papalubog na ang araw, may mga nakikita na siyang taga-baryo na pumapahid ng malapot na putik sa kanilang mga katawan. At sa sandaling binalot na ng kadiliman ng paligid, dahan-dahan na itong mag-iiba ng anyo hanggang sa tubuan na yon ng malalapad na mga pakpak. Pagkatapos nun, ilang oras lang ang kanilang hihintayin bago dumagsa ang mga biktimang nahuli ng mga ito. At bawat isa sa mga taong sapilitang kinakaladkad papasok ng baryo, halos mamatay-matay na sa kakasigaw. Marami ring porsyento sa kanila ang pinapatay sa kalsada dahil sa naaalibadbara ng mga nilalang sa kanilang mga sigaw at pagmamakaawa. At sa sandali namang malapit nang sumapit ang hating gabi, kapansin-pansin ang pagiging abala ng nakararami. Ayon sa kanya, gabi-gabing nagkakaroon ng salo-salo sa lugar na yon. Dito na rin niya nakita kung papaano paamuhin ng mga aswang ang mga sigbing nabibitag nila sa gubat. Sa oras na makuha na nila ang tiwala nito, 1 buong linggo nila itong kinukulong at hindi pinapakain. Yun umano ang paraan upang maging matapat sa kanila ang mga nilalang. Nalaman din niya na maliban sa mga aswang na umaalis sa baryo tuwing gabi, marami rin pala yung mga galamay sa mga lugar na kanilang pinupuntahan, na siya namang pangunahing dahilan kung bakit hindi na ito nahihirapan na makakuha ng kanilang mga pagkain. Dumaan ang 3 araw, umalis na silang 3. Bandang madaling araw na rin nang makarating sila ng bahay, kaya wala gaanong naghinala sa kanila. Ngunit habang tumatagal ang pananatili ng binatilyo, may mga taga-baryo na noong nakakatunog sa pag-iral nito. Marami ang kumwestiyon sa pagkakakilanlan ng binata, ngunit nagawa nila itong masagot. Gumamit din yun ng mahika, kaya naman sa lalong madaling panahon,
nilayuan na sila ng mga taong nagdududa rito. Nang mapagtanto naman yun nila Pongpong, dito niya na itinuro ang bahay ng taong inilahad nila na magiging alay sa lalaking tumulong sa kanila. Pagkarinig naman ito sa kanyang sinabi, hindi ito nagdalawang isip na tumungo roon. At sa loob lamang ng isang gabi, nakuha ito ng binatilyo na walang kahit na anong kalos sa katawan. Dali-dali rin niya yung ibinalik sa Baryo Pikit, alinsunod sa pangako nilang mag-ama. Pagkatapos nun, bumalik ito sa kanila para manirahan pa ng isang buwan. At habang tumatagal ang kanilang pagsasama, dito niya unti-unting nakikilala ang nilalang. Ayon dito, marami ang rason kung bakit nagdesisyon itong manirahan sa kanila. Una, hangad nito na mabuhay ng payapa at maramdaman ang pagmamahal ng mga ordinaryong taong malapit sa kanilang lugar. Ikalawa, sawang-sawa na ito sa patayang gabi-gabi nitong nakikita, kaya kahit isang buwan, nais nitong maranasan ang kagandahan ng tahimik at mapayapang pamumuhay. Dagdag pa ng nilalang na tama ang desisyon nitong sumama sa kanila, gawa ng habang lumalalim ang kanilang samahan, mas napapatunayan nito na meron nga silang busilak na kalooban. Mariin din itong inilahad na habang buhay niya itong maaalala at ipagpapasalamat. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, mas lalo siyang ginanahan na ito ay tulungan. At sa pagdaan ng mga araw, kung saan-saang lugar na sila pumunta, magkasamang tumawa, nagsaya, at nakihalubilo sa mga taong alam niyang mapagkakatiwalaan. Dahil dito, labis na nag-iba ang pananaw ng nilalang sa buhay. Hanggang sa nagkaroon ng hindi inaasahang problema ang pamilya niya. Isang hapon, habang naglalakad sa baryo, bigla siyang nakarinig ng sigaw mula sa kanyang mga kapatid na tumatakbo papalapit. Pagdating nito sa harapan niya, walang kaabog-abog nitong inilahad ang tungkol sa gulong nangyayari sa sinasakahan nilang lupa. Nag-away umano ang tatay niyatang may-ari nito dahil sa pangingialam nito sa mga kahon ng palay na matagal na nilang pagmamay-ari at sinasakahan. Ayon sa may-ari ng katabing lupa, parte pa rin yun ng kanilang ari-arian, kaya wala sila ritong karapatan. At sa sobrang galit nito, pinagsisisira nito ang kanilang mga pananim, kaya naman yung tatay niya hindi na rin nakapagtimpi pa. Nagpang-abot ang dalawa, dahilan para kumampi na ang iba pa nitong mga kapamilya. Halos natigil lang din ang gulo noong pinagbababaril na ng mga ito ang kanyang ama. Nang marinig naman niya ang tungkol dito, hindi siya nagdalawang isip na umuwi. Pagdating nila ng bahay, hindi niya na nahagilap ang kanilang padre de pamilya. Ayon sa nanay niya, pumunta ito sa Baryo Pikit para humingi ng tulong. Subalit nang marinig ito ng binatang kasama niya, mariin itong inilahad na hindi na yun kailangan. Pagsapit ng gabi, bumalik ito kasama ng mga kadugo nila sa baryo. Subalit di pa man sila nakakapasok, tumambad na sa kanila ang kaibigan niyang binata na kanina pang naghihintay. Pagsilay naman dito ng mga kadugo nila, wala naman yung nagawa kundi ang manahimik habang matyagang naghihintay sa kung ano man ang ibig nitong iparating. Maya-maya pa, dito na inilahad ng nilalang ang kagustuhan nitong kumilos para ipaghigante ang pamilya nila. Nangako rin yun na sa paglalim ng gabi, ihaharap nito sa kanila ang mga taong sangkot sa nangyaring gulo. Walang takot din itong inilahad na idadamay nito ang kahit na sino na maglalakas loob na makisangkot sa mga nangyayaring gulo. Matapos yung mailahad ng nilalang, agad na yung umalis. Halos ilang oras ding natahimik ang kanilang tahanan hanggang sa bumalik na ito. Bitbit ang may-ari ng lupang sinasakahan nila, kasama ang dalawa nitong kapatid at 3 anak na lalaki. Isa-isa yung pinakawalan sa kanilang harapan upang magkaroon ng linaw ang kanilang mga naging hidwaan. Ngunit sa halip na makipag-usap ito ng maayos, tila bang mas tumaas palalo ang galit nito. Kung ano-ano na rin ang pinagsasabi nito sa kanila,
hanggang sa hindi na nakapagtimpi ang kaibigan niya. At bago pa man mamalayan ng lalaki ang mga nangyayari, huli na ang lahat. Pagsilay nito sa kanyang braso, nakita na lamang nito na unti-unti nang naaagnas ang laman niya. Sinubukan niya itong pigilan pero sa patuloy na pag-oorasyon ng binatilyo, wala na rin yung nagawa hanggang sa tuluyan na itong maabo. Matapos nun, agad naman itong sinakmal ang ulo ng isa sa mga kapatid nito bago yun binalibag sa lupa. At ang mga natira naman, muli niya itong tinalian, sabay utos sa kadugo ng kanilang kapamilya para madala yon sa baryo nila. Dahil sa pangyayari, kahit sila Pongpong ay hindi na nakaimik pa. Ayon sa kanya, sobrang nakakapangilabot ang ganoong tagpo. Sa puntong kahit hindi ito nagpamalas ng iba pang mga abilidad, nasindak nito ng husto ang kanilang mga kaluluwa. At magmula sa araw na yon, dito nila napatunayan ang pag-iral ng ganoong uri ng nilalang. Dagdag pa niya na, kapag may mga problema siya, yaw ng demonyong nilalapitan niya. Ito ang nagre-resolba ng lahat, lalo na kung ang problema ay patungkol sa mga taong may lihim na galit sa kanila. At alam niyo ba, na hanggang sa pagtanda ni Pongpong, nanatili sa kanyang tabi ang kanyang kaibigan na mabagsik na binatilyo na nagmula sa Baryo Pikit.